What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu, and welcome back to my channel! Yay! So guys, andito kami ngayon sa Korea. Andito kami ngayon sa Korea kasi pipinturahan na namin yung mga kwarto namin tsaka yung sa labas ng kwarto namin. Ayan si Bonso, busy siya kasi nagpasukat siya sa ano niya sa kwarto niya kasi magpapagawa daw siya ng yung bed frame. Busy siya kanina. Yan, naalis sila mama kasi bibili sila ng kulang na pintura. Kasi nung nakaraan, di ba nakita nyo sa video ko na bumili kami ng pintura. Pero kulang. So, kasi actually guys, na ano na namin na nag-start na kaming mamintura pero hindi namin natapos kasi nga kulang. So, yun, bibili sila mama ng kulang na pintura. So, yun. Tas ngayon, ano na namin, lilihaan na lang namin, pero mamaya ko na ipakita sa inyo. I-ano ko muna sa inyo kung anong ginagawa ni Jerome. Ayan si Jerome. Watch nyo yung ano niya, yung vlog niya na nag-harvest siya dito. Alam niyo ba kung ano to guys? Mata ni Medusa. Hindi ko, ano pala, Rosel? Nag-harvest siya, busy siya ngayon, no? Wow! Mas masarap ako. Okay. Karma is real. Ayaw maniwala ng ano. Ito guys. Ang sayang? Madaming benefits. Magkakajowa ka daw pag uminom ka ng tea na to. Ano? Ito yung maintenance ni mama guys. Maraming benefits din daw. So without further ado, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung napagsimulan na nasimulan namin na na pintura. Tsaka guys, may pinadagdag pala sila mama dito. Tingnan niyo. May ano lang, ano ko na lang mamaya kasi ipakita ko din naman sa inyo yung kwarto na nasimulan na naming pinturahan. So ito na guys. Welcome to Kapuno Kwartos. Kapuno Kwartos. Kabros Kwartos. Ay, meron palang sister din isa. Wow! Yan, ano pa lang yan, primer pa lang yan, tapos na masilihan na namin. So, tingnan mo, andyan yung, dati yung, anong tawag yan? Nagdugtungan ng plywood, pero nilagyan namin ng masilya, kaya ganyan na, parang wala na, parang simento na. Medyo madumi pa kasi kamay ni Papa. Yan, tapos may pinadagdag si Mama para maganda daw yung arko. Wow! Si Papa pala nakaisip niyan. Ano niya, pinalagyan niya ng ganyan para... Ha? Hinagdanan cave. Para pagpasok mo daw ng pintuan, yan yung bubungad. Bubungad. Di ba? Yan ganda no? So ito na napinturahan namin guys, pero primer pa lang yan. Yan kaya hindi pa yan masyado Tapos lilihain pa namin yan kasi medyo rough pa. Tsaka namin pinturahan ng gloss. Yung final coat na. Yan. Wow! Diba? Madumi yung flooring. Pero huwag kayong mag-alala kasi lalagyan namin yan ng tile, vinyl tile. So ganyan. Ha? Ha? Ba't? Ang dungis. Saan ka galing? Nag-harvest din. Nag-harvest ng... Hala! Yan! Puro putik na yung mo, Kube! Puro putik na yung paa mo! Pasaway ka! So, yan. Ito yung pintuan namin palabas kasi papalagyan ko pa dito ng CR. Dito kasi para dalawa yung CR namin. Kasi baka kung sabay-sabay pa naman kami laging na Alas ko! Kowe! Alala. Yan, galing drainage yan ng yung sa lababo yan.
Pinalagyan namin ano kasi pumupunta doon sa ilalim kaya pinalagyan namin ng konting kanal. Kasi iba kasi yung lupa dito guys, hindi nag-absorb yung tubig sa lupa kaya pinaanuhan lang namin ng kanal. Yan, galing yan ng lababo. Tapos pag balak namin, soon ipapasimento namin dito. Dito tapos yan gawin naming firewall yan, char. Plano pa lang naman. Yan. Yan yun. Ipapakita na namin yung kwarto kasi na-disturbo ako ni Bunso. Ito kasi si Kobe, kulit-kulit eh. Yan. Ito na yan, ano pa yan? Primer pa lang yan na pintura. Tapos ito yung kwarto ko. Wow, wow. Yan, primer pa lang din yan guys. Tapos masilyahan pa namin, lagyan namin ng ano para yung mga hindi na ano masyado na masilya, lalagyan pa namin yan ng masilya ulit para mawala talaga yung mga dugtungan. Medyo halata pa, so dadagdagan pa namin ng masilya. Sorry guys kung hindi perfect yung or hindi tama yung pagkasunod-sunod ng pagkaano namin ng pintura kasi hindi namin kami mga pintor. Hindi rin kami mga professional na painter, so para hindi na kami magbayad, kami na yung namintura. At least, di ba? So yan, ito yung kwarto namin, ito ng kwarto ko. Yan, dalawang bintana. Diyan si Rizal. Andyan pa rin yung binyag ni Kobe. Sabi si Kobe. Oy, Kobe! Tapos yan, ito naman kwarto ni ate. May pintuan na, tapos dito kami natutulog muna kasi hindi pa amoy pintura. Tsaka yan yung masilya namin, nilagyan namin. Tapos, lalagyan ulit ng primer, tapos masilyahan ulit yung mga hindi masyadong naanuhan. Tsaka ito naman, kwarto ni Jerome. Yan, hindi pa natapos lagyan ng primer. Uy, may bomba! May bomba ni Kobe. May bomba ni Kobe. Nagtanim. Bilis makatanim ng bomba ni Kobe. Yo, may bomba ni Kobe sa kwarto mo. Tsaka ito naman yung kwarto ni Bunso. Dito siya kanina, busy siya kanina sa pagsukat ng bed niya kasi gusto niya loft bed. So dito sa taas na yung bed niya para ma-maximize pa niya yung space dito sa baba. So dito yung yung bed niya. Wow, sana oh. Kasi medyo maliit tong kay Bunso. O Kobe, lilihain namin para kasi medyo rough pa siya. Kasi primer pa lang to, tapos may mga pa ng plywood. So, ayan si Badiday. Badaday. Kumain ka na, Badaday? Kain na. Kaso walang ulam. May biko. Biko ba? Tapos yan yung lunch namin, guys. Ewan ko anong tawag sa Tagalog. Basta ay adobo ata. Pero sa amin humba. Humbain namin yan. Wow! yung paa ng baboy. Since hindi pa tapos sila Jerome na ng Rosel. Nauna ng harvest na si ate. Mag-harvest muna kami. Pero nauna na si ate mag-harvest ng sili niya. Pero mag-harvest kami ng yung last na pinakita ko, talong tsaka patola. Yung malalaking patola dati namin guys, pinatanggal na ni mama kasi medyo nasira na. Wala pa akong hilamos. Tas may malaking tagyawat. Ewan ko kung sino yan. Sino talaga. Hindi pwedeng tagyawat lang. Pero mag-harvest kami ni Bunso ng talong tsaka patola. May ibang klaseng patola si mama na tinanim. Tapos namunga na ulit. Yun. Harvestin namin. Tapos yung talong, di ba marami yun? Harvestin na din namin kasi medyo malaki na kasi last week pa yun. Ito yung mga talong na harvestin namin. Wow. Yan, ayun pa si ate. Hindi pa pala siya tapos. Yan, munga pa yan kasi marami pang bulaklak. Pero kukunin na namin yung malalaki kasi yung iba natumba na sa bigat ng talong. Tapos mag-harvest din kami ng konting kamatis. Oh, yan pet, mag-harvest ka na. Wow! 1 down. 2 down. Ito, malaki na. Wow! Ang laki! O diba, may pang may pang lunch na kami. Mas masarap talaga pag labas ng syudad kasi makapagtanim ka ng mga masasarap na gulay. Tapos fresh pa! Fresh from the farm. Fresh from the garden pala.
So guys, ito yung yung talong na na-harvest namin. Di ko muna i-harvest yung iba kasi medyo maliit pa, palakihin muna natin. Ito gagamitin namin sa tagbilaran. Sa tagbilaran, hindi namin lunch kasi may yung baboy na pinakita ko, yun yung lunch namin. Tapos ito, o baka gusto mong, gusto mong i-torta? Di. Ha? Busog ko. Pero niya, Mamayang hapon. gabi. Oo, mamayang gabi. Tapos, yung kamatis, mag-harvest din kami ng kamatis. Wow! Kasi yung iba medyo malapit na mahinog. Ito. Wow! Ang lalaki! Doon na lang pahinugin. Yan, okay na yan. Kasi, ito. Wow! Meron pa. Malapit na silang mahinog actually guys. Medyo orange na siya. Yellowish pala. Tapos ito yung parang maganda na hugis na kamatis. Yan oh. Wow! No? Maganda yung hugis niya no? Clear skin. Clear skin. Tsaka ito oh. Wow! Oh. Ay, wait ito. Yan oh. Ano pala yung mga sili labuyo? Wow! Pang sabaw. Ay, sorry. Oh, di ba? May sili labuyo na kami, pang ano na to. Yan. Oh, di ba? Marami na kaming na na harvest. So yun guys, na namin na primera na namin yung kwarto ni ate. Tingnan mo naman yung itsura namin. Shoutout nga pala kay Cyrus Anthony Yap, kay Kois JR Onda, kay Kois Dudes Lumkang, kay Kois Jolly Bro Jeffrey Store and Mami Floor from London, and John Christopher Pimienta ng Australia, kay Drani Ralyog ng Makati, kay Julius Bulawan ng Cagayan de Oro, kay Jonas Ramos, at saka kay Galileo Padilla.